Tanim sa Dagestan, Russia nanganganib dahil sa locust invasion. Ano kaya ang itinuturing na dahilan ng pamemeste ng mga insektong ito? Ang detalye po sa balita niya na aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. 23 barko ng China na monitor ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea. Senate President Francis Escudero tinawag na demolition job ang akusasyon sa kanya na budget insertion. Thailand, iginiit na nilabag ng Cambodia ang kanilang ceasefire agreement. Russia hindi natatakot sa bagong banta ni US President Donald Trump sa Moscow. At mahigit sa 30 katao sa Beijing patay sa matinding pagulan at pagbaha. Nasa 23 Chinese ships po ang namonitor ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa key areas ng West Philippine Sea o WPS nitong nakaraang linggo. Sinabi ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, karamihan sa mga barko ng China ay naispatan sa Baho de Masinloc noong July 21 hanggang 27. Sa monitoring ng AFP, 7 Chinese Coast Guard at 7 People's Liberation Army o PLA Navy ships ang nagpunta sa naturang territorial waters ng Pilipinas. Higit pa rito, kanila ring namonitor ang 4 na CCG at 2 PLA Navy vessels sa Ayungin Shoal, habang isang PLA Navy ship naman sa Sabina Shoal at isang CCG at PLA Navy ship ang namonitor ng AFP malapit sa Pag-asa Island. Hindi naman nagpakita ng agresibong aksyon ang puwersa ng China sa kanilang pagpasok sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Gayunpaman, sinisiguro pa rin ng AFP na kanilang ipatutupad ang seguridad sa national territory at iingatan nila ang soberanya o sovereign rights at ng bansa sa maritime domain nito. Binigyan ng humanitarian pardon ng United Arab Emirates o UAE ang 68 mga Filipino detainees. Ayon po yan sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ayon sa ahensya, napagdesisyonan ng gobyerno ng Gulf State ang pagbibigay ng pardon noong nakaraang buwan. Ang humanitarian pardon nila ay isang katibayan ng malakas na bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at ng UAE. Sa kabila nito, hindi nagbigay ng ibang detalye ang DFA hinggil sa pagpapalaya ng mga Filipino detainees. Sa ika-4 na sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kanyang inihayag na mahigit sa 600 mga convicted Filipinos na ang nabigyan ng pardon sa nakalipas na 3 taon. Ito anya ay isang pagpapakita ng malakas at aktibong pakikipagsosyo ng Pilipinas sa mga host countries nito kabilang ang UAE, Qatar at Bahrain. Ikinukonsidera ng Department of Education at DepEd na magpatupad ng makeup classes para makabawi sa mga naging class suspensions dahil sa mga nagdaang bagyo sa Pilipinas. Sinabi ng Education Secretary na si Saan na malaki ang naging learning loss ng mga mag-aaral dahil sa class suspensions, kaya kinakailangan anya na magkaroon ng makeup classes. Sa ngayon, pinaplansya pa ng DepEd ang proposal nito para sa makeup classes. Inaasahan na kung maaaprubahan, maaaring isagawa ang nasabing makeup classes tuwing araw ng Sabado o kaya'y pagkatapos ng regular class hours, depende kung kailan po pwede ang isang guro. Isang US aircraft ang ginamit ng Pilipinas para magpaabot ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Pinangunahan ng Office of Civil Defense o OCD ang deployment ng US aircraft para sa kanilang humanitarian aid and disaster response. Ayon sa Philippine Air Force, aalamin ng OCD ang mga lugar na nangangailangan ng agarang tulong at ayuda matapos ang sunod-sunod na bagyong tumama sa bansa. Ang kasalukuyang kooperasyon ng United States, pati na ang pagdating ng US Marine Corps aircraft ay resulta ng tuloy-tuloy na bilateral defense ties at tulong sa humanitarian and disaster relief na isa sa mahahalagang punto ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA.
Umabot na po sa mahigit 2.34 billion pesos ang iniwang pinsala sa sektor ng agrikultura ng sunod-sunod na bagyo at epekto ng habagat sa Pilipinas. Sa ulat ng Department of Agriculture o DA, apektado ng kalamidad ang mahigit 74,000 na mga magsasaka at mga mangingisda. Nasira rin ang 53,356 metric tons ng ani sa humigit kumulang na 71,958 hectares ng lupang sakahan. Ang pinakamalaki na pinsala naman ay ang sa palay na umabot sa 1.27 billion pesos kung saan mahigit sa 67,000 hectares ng taniman ang nasira. Bilang tugon, naglaan ang DAR ng mahigit 653 million pesos na ayuda para makatulong sa mga apektadong mga farmers at fisher folk. Kabilang sa mga ipinamahagi ay mga binhi, free-range na manok at mga gamit kontra peste. Umakyat na po sa 34 na katao ang nasawi dahil sa hagupit na nagdaang bagyong Christine, Dante, Emong at epekto ng habagat. Ayon po yan sa Office of Civil Defense. Sa situational report, 9 ang nasawi sa National Capital Region, 8 sa Calabarzon, 6 sa Western Visayas, 3 sa Negros Island Region at Northern Mindanao, 2 sa Central Luzon at 1 naman sa Mimaropa, Davao Region at Caraga Region. Higit pa rito, nasa 7 naman ang napaulat na nawawala habang 18 naman ang sugatan. Samantala, pinag-iingat din ng OCD ang publiko laban sa mga peking text messages na humihingi ng impormasyon at nangangakong tulong gamit ang pangalan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Paglilinaw po ng OCD, ang opisyal na SMS number ng NDRRMC ay para lamang sa mga disaster alerts. Ipinaliwanag ni Senate President Francis Cheese Escudero na may ginawa siyang realignment o pag-amyenda po yan sa 2025 national budget. Ngunit pinabulaanan niya ang aligasyon na nagkaroon ng bilyon-bilyong pisong halaga ng budget insertions sa pambansang budget. Lumutang ang pangalan ni Escudero sa sinasabing nagsingit ng 142 billion pesos para umano'y flood control sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act o GAA. Kasunod ito ng babala ni Senate Minority Leader Vicente Soto na kanilang bubusisiin ang national budget sa susunod na taon. Nais ng minority bloc na alamin kung saan napunta ang pondo para sa flood control project samantalang nakararanas ang publiko ng malawakang pagbaha sa tuwing uulan. Matatanda ang ipinag-utos kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA na imbestigahan ang lahat ng proyekto ng flood control sa nakalipas na 3 taon. Pero paninindigan ni Senator Escudero, isang well-funded smear campaign ang ginagawa laban sa kanya para madiskaril ang kanyang posisyon bilang Senate President. Binigyan din niya ng proseso ng realignment o pag-amyenda sa pambansang budget ay bahagi ng kanilang trabaho sa Senado. Grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira. Pag nag-amyenda ka ng budget, insert na agad, illegal na agad, bawal na agad, may kita na agad. Hindi naman siguro tama yon. Mali naman yata yon. So anong gusto niyo sabihin sa amin? Wala kaming karapatan baguhin yung sinasubmit na panukalang budget ng DBM. Ganun ba yan? Kung ano yung sinumite, ba't pa kami maghihiring? Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa Kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo? Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang illegal ay pork barrel, which was defined by the Supreme Court as post-enactment intervention. Pakikialam kung paano gagastusin, saan gagastusin ang pondo matapos ito aprubahan. Tinawag din niyang demolition job na nagmula sa House of Representatives ang umano'y ginawa niyang budget insertions para sa mga flood control projects sa kanyang lalawigan sa Sorsogon. Paliwanag ng senador sa budget process, ang ehekutibo ang nagpapanukala ng taunang pondo sa ilalim ng National Expenditure Program o NEP. Isinusumite ang NEP sa Kongreso para sa pagsusuri at pag-amyenda. Ang pag-amyendaan niya ay hindi lang mula sa mambabatas, kundi mula rin sa ehekutibo na maaaring pinuno ng mga departamento o ahensya na naglalabi para dagdagan ang pondo ng ilang programa. Hindi naman porgit binalangkas na executive, lahat yon ay tama na. Hindi naman porgit binalangkas na executive, lahat yon ay hindi na pwedeng baguhin at tila nakaukit na sa bato. Ang importante ay transparent, ang importante ay nakikita ng ating mga kababayan
kung saan at bakit nga ba ginagawa ang mga partikular na bagay. Siguro hindi ba patunay yun na naging transparent yung budget na yon? Nalaman ng lahat at nakita ng lahat. Dagdag pa ni Escudero na sa 27 taon niya sa public service, hindi pa siya nakasuhan ng korupsyon. Samantala, sinabi ng senador na maghahain siya ng panukalang batas upang tuluyang ipagbawal na maging supplier o kontraktor ang mga kamag-anak ng mga politikong nakaupo sa pwesto hanggang 4th degree of consanguinity sa lahat ng proyekto sa gobyerno. Umalma naman po ang House of Representatives sa aligasyon ni Senate President Francis Cheese Escudero na nanggagaling sa kanila ang umano'y demolition job sa kanya. Kaugnay ito ng napaulat na bilyon-bilyong budget insertion sa pambansang budget ngayong taon. Sinabi ng tagapagsalita ng Kamara, kay Senador Escudero naman itinatanong ang naturang issue, kaya bakit ito ibinabato ang usapin sa Kamara? Mas mainam anila na sagutin na lamang ni Escudero ang paratang dahil hindi anila nakikialam sa Bicameral Conference Committee ang Speaker ng Kamara. Dalawang komite ang nasungkit agad ng baguhang senador na si Senator Rodante Marcoleta sa 20th Congress. Inihalala siya bilang chairperson ng Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. Ito ang tinatawag ding Blue Ribbon Committee sa Senado. Magiging tungkulin ni Marcoleta ang pangangasiwa at pag-iimbestiga sa mga kasong may kinalaman sa pagkakamali ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Noong 19th Congress, hinawakan ng Blue Ribbon Committee ang investigasyon sa issue ng shortage sa supply ng asukal sa bansa, pagbili ng Department of Education ng mga laptops, pati na rin ang drug war campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Chairperson din si Marcoleta ng Trade, Commerce and Entrepreneurship. Susunod, US at China nag-usap ukol sa taripa. Russia muling umatake sa Ukraine. At US President Donald Trump binatiko si Netanyahu dahil sa kagutuman sa Gaza. Detalye po ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. The NET25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our Platinum sponsors. Our Gold sponsors. Our Silver sponsors. And our Bronze sponsors. With our participating merchants. Nagpulong ang mga delegado ng Estados Unidos at China sa Stockholm upang masolusyonan ang nagbabadyang trade war sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Treasury Chief Scott Bessent, parte ng negotiating team na ipinadala ng Estados Unidos, naglalayon ang kanilang dialogo na maresolba ang matagal nang nagaganap na economic dispute sa pagitan ng dalawang partido. Nais naman ng Beijing na palawigin pa ang trade truce ng halos 3 buwan para mapagkasunduan ang isang komprehensibong trade deal bago ang kanilang hinaharap na August 12 deadline bago maging epektibo ang tit-for-tat tariff policy at tuluyang matigil ang rare earth mineral
international trading sa gitna ng mga bansa. Tumagal ng halos 5 oras ang naging diskusyon ng dalawang partido at inaasahang magpapatuloy ito sa mga susunod na araw. Ayon naman sa mga eksperto ay may posibilidad itong magbigay daan sa isang state visit ni US President Donald Trump sa Beijing upang kausapin si Chinese President Xi Jinping. Itinanggi naman ito ni Trump kung saan sinabi niyang hindi siya ang nagnanais na makipagpulong kay President Xi at magtutungo lamang ito sa Beijing kapag personal siyang inimbitahan ng pinuno ng Estado. Inakusahan naman ng Royal Thai Army na lumabag ang Cambodia sa kanilang ceasefire ilang oras lamang matapos magkasundo ang dalawang bansa. Ceasefire is the first step, and we have also agreed not to extend more troops to the border. We have to wait and see about that, the composition exactly, but I think it is important to have the international observer to monitor the situation, to monitor this ceasefire agreement. Ayon sa ulat ng Thailand, may mga naging engkwentro sa pagitan ng dalawang bansa ilang oras lamang matapos i-anunsyo ng Malaysia ang immediate and unconditional ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa. Dagdag pa nito na ipinagtanggol lamang nila ang kanilang sarili sa ngalan ng self-defense. Subalit, sinabi din nito na inakma lamang nila ito sa naging pag-atake ng Cambodia. Nakasaad sa kasunduang naging epektibo ang ceasefire deal noong alas 12 ng hating gabi. Ito na ang nagsilbing formal na pagwawakas ng hidwaan sa pagitan ng dalawang partido na tumagal ng halos 5 araw at nagresulta sa pagkasawi ng halos 38 katao at sa pilitang pansamantalang paglikas ng halos 300,000 na katao. Pinabulaan na naman ng opisyal ni Acting Thai Prime Minister Phumtham Wechaychay ang balita kung saan sinabi niyang nakausap na niya ang Defense Minister ng Cambodia ukol sa mga insidente at sinigurong hindi ito makakaapekto sa tumatayong ceasefire agreement ng mga bansa. Minaliit lamang ng Russia ang naging banta ni US President Donald Trump na dapat ay tumugon na ito sa ceasefire deal sa Ukraine. Sa kanyang pagbisita kasi sa Scotland, sinabi ni Trump na dapat ay hanggang 10 araw ay sumang-ayon ang Russia sa isinusulong na US o ng US na ceasefire. Ang nasabing banta ay mas pinaikli mula sa dating 50 araw na ibinigay sa Russia at kung hindi sila papayag ay papatawan sila ng mabigat na taripa. I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today. No reason in waiting. There's no reason in waiting. It's 50 days. I want to be generous, but we just don't see any progress being made. So what I'm doing is we're going to do secondary sanctions unless we make a deal. And we might make a deal. I don't know. You don't know. Russia could be so rich right now. Instead, they spend all their money on war. They spend everything on war and killing people, and it doesn't make sense to me. I thought he would want to end this thing quickly. I really felt it was going to end, but every time I think it's going to end, he kills people. Could a meeting help, and are you considering, as been proposed, to meet in Turkey in August? I'm not, I'm not so interested in talking anymore. He talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations, and then people die the following night with a missile going into a town and hitting, recently, I guess, the nursing home, but they hit other things. Whatever they hit, people die. Giit naman ang Russia hanggat hindi nasusunod ang kanilang kondisyon ay hindi sila tutugon sa nasabing deadline na binanggit ni Trump. Magugunit ang ilang ulit na nagkaroon ng pag-uusap ang dalawang panig subalit nananatili pa rin itong bigo. Встреча на высшем уровне может и должна поставить окончательную точку в регулировании и зафиксировать те модальности и те договоренности, которые предстоит выработать в ходе экспертной работы. Делать наоборот невозможно. Можно ли такой сложнейший процесс пройти за 30 дней? Очевидно, что вряд ли. Потом здесь очень хорошо известны наши позиции. Наши позиции изложены в том проекте меморандума, который был передан украинской стороной. Сейчас подходы
к проектам меморандумов, которые обменялись во время второго раунда, диаметрально противоположны. Вряд ли их можно сблизить в одночасье. Для этого потребуется очень сложная дипломатическая работа. Nasawi ang 17 na katao sa lungsod ng Zaporizhia matapos ang serye ng Russian missile strikes na inilunsad sa front lines. Nasugatan rin sa pag-atake ang hindi bababa sa 35 residente ng lugar. Ayon sa mga opisyal ng Ukraine, 3 missiles ang tinamaan sa naturang lungsod, kabilang ang isang residential area at isang pampublikong gusali. Kaagad namang rumisponde ang mga otoridad upang maagapan ang mga nasugatan at hanapin ang iba pang natabunan ng gumuhong gusali. Nagpalabas ng pahayag si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na tinatawag ang insidente bilang isang deliberate act of terror ng Russia laban sa mga sibilyan. Сьогодні є надзвичайно вагома заява президента Трампа. І це правда. Саме Росія робить все, аби зірвати мирні зусилля та затягнути цю війну. Щоночі удари, постійно російські намагання зробити Україні боляче. Дійсно, мир може бути, якщо діяти сильно та рішуче. І ми неодноразово говорили, і всі партнери це знають, що санкції – це ключовий елемент. Росія зважає на санкції, зважає на такі втрати, мир завдяки силі можливий. Україна, як і завжди, готова максимально продуктивно працювати з Америкою, працювати з президентом Трампом заради того, щоб закінчити цю війну достойно і тривалим миром. Samantala, naglunsad naman ang Ukraine ng drone strike sa lungsod ng Rostov sa Russia. Dineploy ang drone sa stasyon ng tren na nagdulot ng sunog at pumatay ng isang sibilyan, habang 4 na iba pang individual naman ang sugatan. Ayon sa Russian Emergency Ministry, nasugpo kaagad ang apoy, subalit nagdulot ito ng pagkaantala sa train operations. Mariing kinundena ng Moscow ang pag-ataking ito at umano'y isang akto ng terorismo mula sa Ukraine laban sa mga sibilyan. Patuloy ang investigasyon sa parehong panig habang nananatiling mailap ang anumang pag-usad sa negosasyong pangkapayapaan. Gaya ng una ng nabanggit, nagtakda ng panibagong deadline si US President Donald Trump na 10 hanggang 12 araw para umaksyon ang Russia upang tapusin na ang giyera nito sa Ukraine. At kung hindi susunod ang Russia, ay nagbabala ang Washington na papatawan nito ng sanctions ang Moscow. Maghihigpit rin anya ang Estados Unidos, hindi lamang sa Russia kundi pati na rin sa mga bumibili ng ine-export nito kung walang progresong magaganap. Detalye ng mga balitang yan mula kay Ashley Sakmar. Ang bagong deadline na itinakda ng US ay pahiwatig na handa ang Pangulo nitong si Donald Trump na totohanin ang mga banta laban sa Russia kung hindi nito seseryosohin na ayusin na ang laban nito sa Ukraine. Sa meeting nito sa Scotland kay British Prime Minister Keir Starmer, muling ipinahayag ni Trump ang pagkadismaya nito kay Russian President Vladimir Putin. We thought we had that settled numerous times. And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street. And I say that's not the way to do it. So we'll see what happens with that. I'm very disappointed. Ani Trump, aagahan nito ang orihinal na 50 araw na palugid sa Russia na umayon sa isang ceasefire, kundi ay haharap sa pangalawang alon ng sanctions. Kulang 2 linggo ang ibinigay ngayon ni Trump upang umaksyon na si Putin tungo sa kapayapaan. I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today. No reason in waiting. There's no reason in waiting. It's 50 days. I want to be generous, but we just don't see any progress being made. Samantala, pinuri ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pahayag ni Trump. Ani Zelensky, ang mas matinding sanctions laban sa Moscow ay susi upang tapusin na ang labanan. Isinantabi na ni Trump ang karagdagang pag-uusap kay Putin at sinabing wala namang kinahinatnan ang kanilang nakaraang mga diskusyon. You know,
I'm not so interested in talking anymore. He talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations, and then people die the following night with a missile going into a town and hitting, recently I guess the nursing home, but they hit other things. Whatever they hit, people die. Sa isang post sa X, sinabi ni dating Russian President Dmitry Medvedev na naglalaro lamang si Trump ng game of ultimatums na maaaring mauwi sa isang laban na kasasangkutan ng US. Si Medvedev at Putin ay malapit na magkaalyado. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nag-anunsyo ang Israel ng pansamantalang paghinto ng military operations nito sa ilang bahagi ng Gaza at sa bagong aid corridors. Isasagawa ang pause na ito sa loob ng 10 oras kada araw. Ito po ay habang nag-airdrop ng aid ang Jordan at United Arab Emirates sa teritoryo. Humaharap ang Israel sa lumalawak na kritisismo mula sa iba't ibang bansa dahil sa lumalalang krisis sa Gaza. At hanggang ngayon po, wala pa rin naaabot na ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas sa kabila ng mga pag-uusap sa Doha kaugnay nito. Alamin po natin ang karagdagang mga detalye mula kay Jonah Malyari. Sa ngayon, sinabi ng Israel na ititigil nito ang military operation sa 3 humanitarian areas sa Gaza mula alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi kada araw. Tiniyak ng Israeli military ang ligtas na daanan ng aid delivery convoy, lulaan ang pagkain at gamot para sa mga residente ng teritoryo. Sa kabila ng news footage na nagugutom na Palestinians na umalarma sa mundo, naninindigan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na walang pagkagutom na nagaganap sa Gaza. Israel is presented as though we are applying a campaign of starvation in Gaza. What a bold-faced lie. There is no policy of starvation in Gaza. And there is no starvation in Gaza. Samantala, ayon sa Jordanian Armed Forces, nagsagawa ito ng aid airdrop sa Gaza. Isa rito ay sa pakikipagtulungan sa United Arab Emirates. Kabilang sa drips ang 25 tonelada ng pagkain at humanitarian supplies. Ayon naman sa Palestinian health officials, may 10 tao ang nasaktan dahil sa mga kahong bumabagsak mula sa ere. Sa pagkabigo ng usapang ceasefire, sinabi ni Netanyahu na magpapatuloy ang operasyon military nito hanggang marating ang buong tagumpay laban sa Hamas. We'll continue to fight till we achieve the release of our hostages and the destruction of Hamas's military and governing capabilities. They shall be there no more. We shall not have any more of these massacres. We shall not have any more of these monstrosities. Maraming Gazans ang nagpahayag ng kanilang ginhawa dahil sa anunsyo ukol sa tigil operasyong militar. Gayun din dahil sa pagdating ng maraming tulong na pagkain sa mga darating na araw. Ngunit anila, kailangang magwakas na ang labanan. Jonah Malari para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Maaari na magdemandahan ng mga estado laban sa isa't isa kung mapatutunayang hindi gagampanan ang kanilang tungkulin laban sa climate change. Si DJ Angelo Cabansag para sa detalye. Full reparation to injured states in the form of restitution, compensation, and satisfaction. Bahagi ito ng landmark decision na inilabas ng International Court of Justice o ICJ sa The Hague, Netherlands tungkol sa climate change. Full reparation to injured states in the form of restitution, compensation, and satisfaction. Bahagi ito ng landmark decision na inilabas ng International Court of Justice o ICJ sa The Hague, Netherlands tungkol sa climate change. Ibig sabihin nito, maaaring magsampa ng kaso ang isang estado laban sa ibang estado o bansa dahil sa kabiguan nitong tuparin ang mga obligasyon at mga pangako nito na nakapaloob sa Paris Agreement tungkol sa pagbabago ng panahon. Pero nilinaw ni Judge Yuji Iwasawa na bago makapagdemanda ang isang estado para humingi ng danyo sa ibang bansa, dapat may sapat na direkta at tiyak na ugnayang sanhi o nexus sa pagitan ng maling aksyon at pinsala ang isang bansa na nagkamali. Unanimously is of the opinion that the breach by a state of any obligations identified in response to question A constitute an internationally wrongful act
entailing the responsibility of that state. The responsible state is under a continuing duty to perform the obligation breached. The legal consequences resulting from the commission of an internationally wrongful act may include the obligations of A. Cessation of the wrongful actions or omissions if they are continuing. B. Providing assurances and guarantees of non-repetition of wrongful actions or omissions if circumstances so require. And C. Full reparation to injured states in the form of restitution, compensation, and satisfaction, provided that the general conditions of the law of state responsibility are met, including that a sufficiently direct and certain causal nexus can be shown between the wrongful act and injury. Ituturing din anyang paglabag sa Paris Agreement kung ang isang bansa ay hindi gagawa ng mga plano para harapin ang mga pagsubok na dulot ng climate change. The court notes that the consequences of climate change are severe and far-reaching. They affect both natural ecosystems and human populations. These consequences underscore the urgent and existential threat posed by climate change. Sinabi rin ng ICJ na ipapatupad pa rin ang mas malawak na international law, kaya kahit ang mga bansang hindi lumagda sa Paris Agreement ay kailangan pa ring protektahan ang kapaligiran, kabilang na nila ang sistema ng klima ng mundo. Niliwanag ng korte na advisory opinion lamang ang kanilang desisyon. Tinuturing tuloy ng ilang legal experts na non-binding ito. Gayunpaman, may ilang pagkakataon na tinupad ng ilang gobyerno ang desisyon ng ICJ. Isang halimbawa na nga rito, pumayag ang gobyerno ng United Kingdom na ibalik ang Chagos Islands sa bansang Mauritius tungong nakaraang taon. Ito po si DJ Angelo Cabansag mula sa London, United Kingdom para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinontra naman ni US President Donald Trump ang pahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kung walang nagugutom sa Gaza. But the main thing that I want to stress is the importance of winning the battle for truth. And that is a battle that we fought even as we speak now. Israel is presented as though we are applying a campaign of starvation in Gaza. What a bold-faced lie. There is no policy of starvation in Gaza, and there is no starvation in Gaza. We enable humanitarian throughout the duration of the war to enter Gaza, otherwise there would be no Gazans. And what has interdicted the supply of humanitarian aid is one force, Hamas. Again, the reversal of truth. Hamas robs, steals this humanitarian aid, and then accuses Israel of not supplying it. Sinabi ni Trump na mayroong totoong malalang kagutuman sa Gaza kung saan malinaw na nagsisinungaling ang Israeli Prime Minister. Isinagawa ni Trump ang pahayag sa pulong niya kay United Kingdom Prime Minister Keir Starmer habang ito ay nasa Scotland. Sinabihan nito ang Israel na dapat ay tulungan na lamang ang Gaza dahil sa kalunos-lunos na nakalagayan ng mga residente doon. We're going to be getting some good, strong food. We can save a lot of people. I mean, some of those kids that's real starvation stuff. I see it. And you can't fake that. So we're going to be even more involved. We did some airlifts before, some airdrops, and the people are running for it. And the Prime Minister is going to help us. They're very effective with that. You've done that before. Nagtipon ang dose-dosenang leader sa isang United Nations conference upang isulong ang isang two-state solution sa pagitan ng Israel at ng Palestine. Subalit, binoykot ng Estados Unidos at ng Israel ang naturang diskusyon. Narito ang balita mula kay Anjo Milano. Nagpasya ang 193-member UN General Assembly noong Setyembre 2023 na ganapin ang Two-State Solution Conference ngayong 2025.
Pinaspon ang pagtitipong ito na pinamumunuan ng France at Saudi Arabia noong Hunyo nang atakihin ng Israel ang Iran. Noong Lunes, matapos ang unang session ng komperensya, humarap sa media sina Saudi Foreign Minister Faisal bin Farhan Al Saud at French Foreign Minister Jean-Noël Barrot. Nanawagan ang Saudi para sa suporta ng US. The US is an essential actor, and is certainly an essential actor in what concerns peace in the Middle East. And President Trump has in fact had success already in this regard. He was able to facilitate the first and only ceasefire so far in this conflict. And obviously his personal engagement and his role is immensely important. And I think we've all heard President Trump statement in many occasions that he is a man of peace, that he is someone who abhors war, and he is a humanitarian. And I am firmly in the belief that US engagement, and especially the engagement of President Trump, can be a catalyst for an end to the immediate crisis in Gaza and potentially a resolution of the Palestinian-Israeli conflict in the long term. Samantala, tinanggihan ng US ang UN conference na ito at tinawag na isang publicity stunt. Ayon kay State Department spokeswoman Tammy Bruce, pahahabain lamang ng conference ang giyera at palalakasin ang Hamas. Ayon naman kay French Foreign Minister Jean-Noël Barrot, ang pagtitipon na isang malaking hakbang patungo sa ikasusulong ng kanilang layunin. En retour de cette décision capitale de la France, des engagements historiques seront pris, seront cristallisés aujourd'hui et demain à New York. Et je voudrais en citer 3 en particulier. De la part des pays représentés lors de cette conférence qui adopteront une vision commune de l'après-guerre à Gaza, fondée sur une mission internationale de stabilisation. Noong nakaraang linggo, sinabi ni President Emmanuel Macron na layunin ng France na kilalanin ng isang Palestinian state sa Setyembre sa taunang pagtitipon ng world leaders sa UN General Assembly. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa iba pa mga balita, pinasaringan ni US President Donald Trump si London Mayor Sir Sadiq Khan. Sa isang news conference kasama si British Prime Minister Keir Starmer, natanong si Trump kung bibisita ba ito sa London. Fan of your mayor. Why not? I think he's done a terrible job, the mayor of London, but a nasty person. I think he's done. I think he's a friend of mine, right? No, I think he's done a terrible job, but I would certainly visit London. Yeah. Taong 2015 pa po na magsimula ang iringan ng dalawa sa gitna ng eleksyon para sa kailang tinatakbong posisyon. Matatanda ang huling bumisita si Trump sa London noon pang 2019 para sa isang pulong kasama si yumaong Queen Elizabeth. Naghain si Ghislaine Maxwell ng kahilingan sa US Supreme Court upang ibasura ang kanyang pagkakahatol sa gitna ng tinatawag niyang constitutional errors sa kanyang paglilitis. Umaalma ang ex-partner ng notorious sex trafficker na si Ghislaine Maxwell matapos mahatulan ng 20 taon ang pagkakabilanggo noong 2022 dahil sa pag-recruit ng mga menor de edad para sa dating asawa nitong si Jeffrey Epstein. Yeah, she's keeping her spirits up as much as she can. She's one of the strongest people I've ever met. She's been in terrible, awful conditions for 5 years. We wouldn't keep animals the way she's been kept in prison. So, you know, it's unbelievable that she can keep her spirits up this high, and we're proud of her. Sinabi sa dokumentong isinumite sa Korte Suprema, kinuwestiyon ng kampo ni Maxwell ang ilang bahagi ng proseso ng paglilitis. Kabilang ang desisyon ng isang hurado na hindi isiwalat ang sariling karanasan bilang biktima ng sexual na pang-aabuso bago pa man ang trial. Kasunod nito, muling naging sentro ng diskusyon si President o US President Donald Trump matapos ang isang panayam kung saan tinanong siya kung posibleng ipagkaloob niya ang presidential pardon kay Maxwell kung muling mahalal. No, I was never briefed on. Did you ask what are you hoping to have Ghislaine interviewing Ghislaine Maxwell? What are you
they get out of that? I really have really nothing to say about it. She is being talked to by a very smart man, by a very good man, Todd Blanche. And I don't know anything about the conversation. I haven't really been following it. A lot of people are asking me about pardons. Obviously, this is no time to be talking about pardons. But a lot of people have asked about pardon. This is just not a time to be talking about pardons. Todd will come back with whatever he's got. You're making a very big thing over something that's not a big thing. You should be talking about, if you're going to talk about that, talk about Clinton, talk about the former president of Harvard, talk about all of his friends, talk about the hedge fund guys that were with him all the time. Don't talk about Trump. Sa panig ng mga kaalyado ni Trump, walang opisyal na pahayag ukol dito. Ngunit muling nabuhay ang debate ukol sa koneksyon ng presidente sa mga personalidad na sangkot sa Epstein scandal. Nananatiling hindi pa rin malinaw kung kailan mareresolba ng Korte Suprema ang apela ni Maxwell. Inaasahan rin na magkakaroon pa ng mas malalim na pagsusuri sa kanyang kaso sa mga darating na buwan. Susunod, higit sa 30 katao patay sa matinding pagulan at pagbaha sa Beijing. 5 katao patay sa Manhattan skyscraper shooting. At Gilas Pilipinas wagi sa Exhibition Games kontra Macau. Mga detalye po ng mga balita niya at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Slamming on the brakes for practice. How did it feel? Everything vibrated. In Germany, once you've got your license, you're basically good for life. In other European countries such as Spain, Italy and Denmark, regular health checks become mandatory from a certain age in order to renew a driving license. Statistics show that drivers over 65 in Germany are involved in accidents less frequently, possibly also because they drive fewer miles on average. But when accidents occur, they are at fault in about 2/3 of cases. But Barbara is optimistic that she won't be part of that statistic. Most of today's 6 students have been driving for over 40 years and are taking part voluntarily. Driving trainer Thomas Kipp supervises the class and gives some practical advice. Missing migrants. The families in Pakistan desperate to find relatives. Mercy Mission, combating the risk of HIV in some of South Africa's most deprived neighborhoods. And Joy All the Way, the bus in Brazil that brings happiness to the far corners of the land. Global Us. Mahigit sa 30 katao ang nasawi sa malawakang pagbaha na bunsod na matinding pag-ulan sa China. Mahigit sa 80,000 mga residente na sa Beijing ang inilikas patungo sa mga evacuation centers matapos ideklara ang pinakamataas na antas ng rain and flood alert sa lugar. Sa ulat ng Chinese Meteorological Agency, umabot sa 543.4 millimeters ang naitalang rainfall sa mga hilagang distrito ng Beijing sa nakalipas na 24 oras. May tuturing na nila itong malaking bilang kumpara sa average annual rainfall sa Beijing na sa 600 millimeters lamang. Kinumpirma naman ni Chinese President Xi Jinping na hindi lamang sa Beijing ang napinsala ng kalamidad na aapektuhan din niya ang mga probinsya ng Hebei, Jilin at Shandong. At dahil dito ay kanyang ipinag-utos sa emergency services ang all-out search and rescue efforts. Pinepeste ngayon ang mga locust o balang ang mga taniman sa Dagestan, Russia.
Sa video, makikita ang tila ulap ng mga balang sa kahabaan ng Federal Highway sa Quezliara area. Batay sa report, mahigit sa 30,000 ektarya na ng mga pananim ang nilagyan ng pesticide para labanan ng locust invasion sa lugar. Higit sa Russia, apektado rin ang silangang rehiyon ng Ukraine ng pamemeste ng mga balang. Sinisisi ng mga Ukrainian officials ang ginawang demolisyon ng Moscow sa mga hydroelectric dam sa Dnipro River noong 2023 na nagdulot ng malawakang pagbaha at nagpalala rin sa problema ng bansa sa mga peste. Dahil sa epekto ng matinding heatwave sa Turkey, mas mahirap apulahin at kontrolin ngayon ang wildfire sa 3 probinsya ng bansa. Kamustahin naman po natin ang firefighting efforts ngayon sa Turkey sa report ni Riza Mangilit. Pilit nilalabanan ng mga residente ng Turkey ang mapang-aping init ng panahon. Subalit dahil sa record-setting temperatures, tila mahirap gawin ito. Noong Biyernes, nakapagtala ang Turkey ng pinakamataas na temperatura nito, 50.5 degrees Celsius o halos 123 degrees Fahrenheit. Nagbabala ang Meteorological Service ng bansa, maaaring umabot ang matinding init sa tanghali sa panibagong record ng temperatura. Walang ginhawang inaasahan sa magdamag na naglalaro ang temperatura sa 20 degrees Celsius at sa ibang lugar halos 30 degrees. Samantala, dahil sa wildfires, persahang pinalikas ang libo-libong mga tao habang nilalamon ng apoy ang kanilang mga bahay at komunidad. At dahil sa malakas na hangin, tila pinapaypayan ng init ang mga apag-apoy. Bukod sa mga bombero, idinagdag na rin ang suporta mula sa mga eroplano at helicopter na nagbubuhos ng tubig sa nagliliyab na mga kagubatan. May 10 bombero ang namatay dahil sa mga sunog. Ang mainit at tuyong tag-init ay karaniwan sa rehiyong ito ng Mediterranean. Subalit nitong mga nakaraang taon, dala ng matinding heatwaves ang wildfires sa gitna ng pagtaas ng temperatura sa mundo. Riza Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagpapagaling ngayon sa ospital ang isang babae matapos lamunin ng sinkhole ang sinasakyan nitong kotse sa Tanjong Katong Road sa Singapore. Sa nakalap na dashcam footage, makikita na dahan-dahan ang pag-andar ng isang itim na kotse. Mapapansin din na may isinasagawang konstruksyon sa tabi ng kalsada. Pero makalipas ang ilang sandali, biglang bumuka ang sinkhole at saka nahulog ang sasakyan. Agad namang sumaklolo mga construction workers para sagipin at iahon ang babae patungo sa ligtas na lugar. Ang biktima ay nakilala bilang 46 anyos na Indian migrant. Pinaniniwala ang aabot sa 3 metro ang lalim ng bumukang sinkhole sa daan. Batay sa report, may kinalaman ang ginagawang shaft para pagdugtungin ang 2 sewage systems sa lugar sa pagkakaroon ng sinkhole sa Tanjong Katong Road. Pansamantala namang isinara ang kalsada para kumpunihin at ayusin ng Land Transport Authority. Hindi bababa sa 5 patay kasama ang suspect sa pamamaril sa Midtown Manhattan, New York. Napalibutan ng New York Police Department ang 345 Park Avenue, New York matapos pumasok ang isang active shooter sa loob ng Blackstone Building. Pagpasok ay doon na rin ito nagsimulang magpaputok na kumitil naman sa buhay ng isang NYPD officer at 3 pang sibilyan na habang kritikal naman ang kondisyon ng isa pang biktima nito. Kinilala po ang suspect bilang si Shane Tamura na isang dating football player ng Canada. Makikita sa CCTV footage ang kanyang pagpasok sa building. Dala ang isang AR-15 rifle at pinaniniwalaang nakasuot ng isang bulletproof vest. Kaagad namang nagbarikada ang mga empleyado ng building upang makaligtas ang gunman. Kaagad namang rumusponde ang kapulisan na nadatnan ng wala ng buhay ang suspect sa ika-33rd floor ng skyscraper. Nagpaabot naman ng pakikiramay si New York City Mayor Eric Adams. We lost 4 souls to another senseless act of gun violence, including a member of the New York City Police Department, Officer Islam. He served in the 47th Precinct. He was just 36 years old and a 3.5-year veteran of the department. Gun violence has scarred so many neighbors and ripped apart too many families across this entire country.
We will continue the fight to do all we can to protect our city. But tonight we mourn for those who were killed. And we pray for the families as they go through this painful moment. Kasalukuyang inaalam ang posibleng motibo ng gunman sa tulong ng Federal Bureau of Investigation. Habang sa kalakip na balita, rumisponde ang ating NET25 correspondent na si John Soriano sa Midtown Manhattan para makakuha ng live footage sa incident site. Narito ang kanyang special report. An active shooter situation occurred in an office building in Midtown Manhattan on Monday evening. A sea of emergency lights flooded the area as an active shooter incident unfolded in the heart of New York City, with 5 individuals killed, including the lone gunman. The shooting occurred during the evening rush hour at 345 Park Avenue, housing the offices of some of the most well-known corporations in the world, including Blackstone investment firm, Deutsche Bank, and the National Football League, or NFL. The NYPD reported that the lone gunman, identified as Shane Tamura from Las Vegas, entered the building through the front lobby with an M4 rifle and immediately started firing, shooting and killing 1 police officer and 3 other civilians. A 4th civilian was shot and is in critical condition at this time. NYPD response was immediate, cordoning the area surrounding the building as armed police officers entered to neutralize the shooter. Police found the gunman on the 33rd floor with an apparent self-inflicted gunshot wound. No motive for the shooting has been determined yet, but the Federal Bureau of Investigation, FBI, has committed to supporting the investigation. In New York, Joanne Soriano from Agila International, trusted, connected, on point. Matagumpay na napalipad ng Beijing ang SQ-X-1 Y-10 commercial carrier rocket nito patungo sa outer space. Ayon sa Space Agency ng China, inilunsad ang rocket sa Jiuquan Launch Center sa hilagang kanlurang rehiyon ng bansa. Layo ng rocket launch na magpadala ang Beijing ng satellite nito sa low Earth orbit. Ito na ang ikalimang batch para sa satellite constellation project ng China na gagamitin para magkaloob ng internet services sa bansa. Matapos naman ang matinding pasiklaban sa San Jacob Park Stadium, Switzerland, nagwagi ang England Lioness kontra sa laruha ng Spain sa UEFA Women's Football Euro 2025. Bumuhos ang tensyon at emosyon sa Women's Football Final sa paghaharap ng dalawang koponan na nagtapos sa final score na 2-1. Ipinakita ng Queens of Europe ang kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang korona matapos ang una nilang kampyonato noong 2022. Like you send such a powerful message. The Lionesses are a shining example of a talent and excitement for women's football. This win is a brilliant advert for sport and will inspire thousands of girls to dream big. The next generation of Lionesses are out there now playing in schools, parks and grassroots clubs. And this government is matching their ambition by investing hundreds of millions of pounds into sporting facilities and making sure that those facilities are prioritised for women and girls. Sa laban na puno ng taktikal na tensyon at kapanapanabik na eksena, muling isinulat ng mga kampiyon ang kanilang pangalan sa kasaysayan ng European women's football. I hope we keep investing together and keep growing the game together as the women's game, because we don't want to copy the men's game on the women's game. We have our own identity and our own specialty. We've showed that this tournament again, and I hope we keep doing that together. So thank you so much for having us. It's an honor, and let's keep moving forward. And cheers, everyone. Ng pagkakabigo ng Spain, nagbigay puri pa rin ang kanilang mga tagahanga sa kanilang paglalaro at ang patuloy nilang pag-angat bilang isang global football force. Sa harap
Usap naman ang umiigting na laban para sa karangalan ng bansa, isang gabi ng tagumpay at pag-asa ang itinanghal ng Gilas Pilipinas sa kanilang huling ensayo bago tumulak patungong FIBA Asia Cup qualifiers. Si Kyle Lara para sa ball game. Muling pinatunayan ng Gilas Pilipinas ang kanilang tatak na puso sa larong basketball sa isang gabi ng pagtitipon at sa harap ng libo-libong tagahanga. Sa kanilang huling ensayo bago ang FIBA Asia Cup qualifiers, pinataob ng Gilas ang Macau Black Bears sa isang masiklab na send-off showdown na nagtapos sa score na 103-98. Nagsilbi ang bakbakan bilang pagsubok sa disiplina, determinasyon at pagsisikap ng ating pambansang koponan. We just got to keep doing what we're doing. I thought we had 2 really good weeks of practice. Even though we didn't have the full crew, I thought we had 2 really good weeks of practice. And we got to also remember we just came off of 3 straight days of 2-a-day practices, practice in the morning, weights, doing the practice in the evenings. We did that Friday, Saturday, and Sunday, and then turned around and came here and played. We practiced, 6 o'clock yesterday evening in our last practice. So, I think the guys just had a hard time getting their legs under them in the beginning, but once they got going, they were fine. So I thought, like I said, we did 2 good weeks of practice. We've got to be able to execute a little bit better, but then on the other hand, we don't want to restrict these guys strictly to execution because they're basketball players and they're elite basketball players. We got to allow them to play their game, and that's what they did there in the second half. They just came out and made basketball plays because they're capable of making basketball plays. They're some of the best players in the country, so we got to allow them to have the freedom to really make plays at times. Bumida naman sa laro ang Pinoy Michael Jordan na si Justin Brownlee sa kabila ng limitadong minuto at kondisyon na umiskor ng 32 points, 15 rebounds at 5 assists. Kasabay niya sa spotlight ang rising star na si Kevin Kiambao na nagpakitang gilas sa kanyang all-around presence at court handling na sumimbolo sa bagong henerasyon ng Gilas. Mula sa maagang kalamangan, lumaban ang Macau hanggang sa huli. Ngunit sa clutch moments, nanindigan ang Gilas sa kanilang defense, teamwork at bayanihan sa bawat play. Ang larong ito ay hindi lamang para sa puntos, kundi para sa paghahasa ng tapang at tiwala sa gitna ng lumalapit na tunay na digmaan sa international stage ng FIBA Asia Cup 2025. Dala ang pangalan ng bayan, handa na silang tumulak at dalhin ang bandilang sinumpaan at ang pusong palaban sa tournament qualifiers. Kyle Lara, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Galingan nila, no, pagdating doon. Alam mo, Rikki, nakakatuwa ngayon. First time, na dumaan ako dito sa ating Central Avenue na tuyo ang kalsada. Wow. Diba? Pero malakas pa rin yung hangin yata. Malakas ang hangin, pero malaking bagay kung hindi nag-uulan to the point na bumabaha. Ay, makakapagpatuyo na yung mga kababayan natin. Uy, kasama ako dyan. Nalunod nilang mga kagamitan, di ba? Mga saksakan. But be safe. Mag-ingat pa rin po kahit ano pa man dahil hindi natin masasabi, di ba? Alam mo naman ang sakuna. Pero di ba, small yung mga maliliit na bagay talaga. Parang kailangan tayo maging grateful for. Ako tuwang-tuwa kanina nung tuyo. At saka may pasilip-silip ng araw. Naku, nakakatuwa. Nakakatuwa, no? Meron na si Haring Araw ay tumatanaw-tanaw na. Ayan. Sana bukas better pa. Yes. At abangan niyo po dahil lahat ng updates ay aming ibibigay sa inyo dito lamang sa Mata ng Agila International. That's right. Kung kaya, tandaan na narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Alagao Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.